Hello everything! Welcome sa aking channel! Mega lang shoutout po kay Sango, yung may-ari po ng OC Racing. Ako si Sandro Pardo, ako yung may-ari ng OC Racing. And then guys, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko. And of course, huwag niyong kaligtaan din na panoorin tong video na to. Ako si AKosijhadeytv. Papakita niyo sa inyo kung paano kayo mag-monetize sa YouTube. O yan guys, ready na ba kayo? Tara na! Tuturuan ko po kayo ng bagong kalokohan. Kailangan lang po natin ng internet at saka browser. Dito po sa address bar, itatype natin na youtube.com. that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Once na nasa YouTube na po, diretso po yan sa home. And ang gagawin po natin, punta tayo dun sa icon ng account nyo. Punta ng studio. Kiklik nyo po yung monetization. Ano raw? Monetization. Ito. And yung alarm. And nakikita nyo yung box na to. I-click nyo po itong Leave YouTube Partner Program. Para ma-confirm, kailangan po basahin maigi. Tapos i-click nyo po ito. Confirm. Ngayon mo sa akin sasaktang Sus Mariosep. Day October 22, natanggal na po natin yung monetization natin and nire-apply po natin agad-agad. Hindi ko na nga po na video ko yun. Sobrang excite. Ayan, di papakita ko sa inyo pagka-apply. Ganito na nga po yung lumabas. Diretso na po yung sa step 3. Hindi na po siya dumaan para gumawa ng AdSense kasi yung account mismo hindi naman po nawala yung AdSense nawalan ka lang ng access, pero yung pera, everything nandiyan pa rin po, hindi po mawawala yan. Paglilinaw lang po. Hintayin po natin kung ilang araw po yung ibabalik kasi may nagsasabi 30 days yan, yung iba naman exact na ginawa ng 90 days. Pag wala ka namang strike, automatic naman yan. Abangan. Ateros, Chowking, baka naman. Ano na? Transit nyo na ba? 15 minutes na. Hindi pala. Tingnan mo yung order ko. 12:55. Tapos ngayon, 1:22 na. Baka naman! Guys, huwag nyo gaganin yung Chowking bali, busy po talaga ang hours ngayon kasi marami sa mga kababayan natin tamad talaga guys. Bakit tinawag tamad? Kasi busy nga sila. Tapos sa panahon ngayon nagpupuntahan na yung mga alam nyo na. Kasi, ang hirap sabihin. Pwede sabihin ko sa girlfriend. Pwede ko sabihin sa lola. Pwede sabihin ko sa probinsya. Pwede sa best friend. Okay. Sa puntod ng best friend. O, diba?
Diba? Mag-iinuman. Ganun lang naman yun eh. Hindi naman talaga pupunta sa ano eh. Sa burol. Ay, burol. Sa libingan para ano, makakipagsimpatya dun sa libing. Hindi, gagawin nila inuman. Lalo na COVID ngayon. So, control na control. Hanggang parang in-announce ata hanggang 28 lang. So, 27 ngayon. 28 hanggang bukas. So, isang overnight ka. Pwede ka mag-overnight, ha? Go-overnight ka, ha? Baka marami na mabuo dyan, ha? Alam mo na, mag-10 tayo. Baka naman! Chow King! Chow King Patera. Galaw-galaw. Oh! As Monetized channel! Yehey! Okay, pasensya na kayo, ha? Thank you so much sa palakpak. Isa pa? Isa pa! Nagigising ko lang, guys. And nakita ko na monetize na uli. Kasi nga, may content ako. Ito yon, abangan nyo, ha? Gagawin ko na. Pero, dahil kagigising ko lang, late na. Late ko na nabasa, so late ko nang i-approve yung monetization natin. Ha? Okay, papakita ko na sa inyo, ha? Pupunta tayo sa channel. And click yung YouTube Studio. Palakpakan. Yan. Thank you guys. Okay, balik tayo. Okay, nandito na tayo sa channel ko, Studio, Monetize. Turo ko sa inyo, ha? Sabi nila, i-click daw yung super chat. Tapos, started. Napakasimple, no? Lalagay mo yung pangalan mo rito, email address, at saka company name. Nung una, nilagay ko doon NA. At-update mo. Okay, post ko muna rito, ha? Kasi hindi pwede ibigay yung pangalan ko at saka email ko. Baka hack nyo ako, eh. Alright, thank you guys, ha? Babalik tayo. Balik ako. Alright guys, nagbabalik po si Akosijhadeytv. Welcome back po. I-set up po natin yung super chat. Yes, super chat. Okay, yung super chat. Ayan. Tingnan ko po. Tapos, ayan. See agreement sa blah blah blah. And partnership. So, kailangan i-click mo to. View mo yan. Ha? Para may idea ka. View lang. Yan. Tapos bababa. View, ha. Huwag mong babasahin, ha. Bawal yun. Yan, makaklik to. Okay. Ano sabi? Verify that's you. Yes. Proceed. Naku. Dapat yung butong. Nakikita niyo. Patay tayo dyan. Nakikita niyo. Okay. Ito na yung AdSense. Individual. Individual. Okay. Ayos na. Okay. So, may pera na. 0. Guys. 0. Alright, guys. Nagbabalik po. Bali, nandito na po tayo sa may content ko. Ayan. Mga naka-off yan. Naka-off yung monetization. Siyempre, dapat i-on nyo yan. Alam nyo kung paano yun, di ba? I-click lang po ito. Tapos on. Ganyan lang kasimple yan. It's not a game, it's a rich thing. Thank you for watching.
watching! Kaya mo yan. Streamer ka na rin eh. Hi guys! Welcome sa Tira. Teka, may customer.